Okay. Okay. Tipa. Mana? Terasi gamay ito. Na, sana. Sakto na. We are here at 360. Sobrang 360. Isa na nilang buta. Hi, ma'am. Welcome to 360. My God. Hi, good afternoon, sir. Good afternoon, boss. Good afternoon, ma'am. Seven may kabuk, boss. 7. Kaya lang. Okay, welcome to Bar Sige, order ako another. Yeah.
With calculate. Order mo na with calculate. Kasi orderan mo. Calculator. So today is we're here to celebrate the birthday of my mom. My mom, my nephews, my sister-in-law's birthday celebration here at 360 Tiburon. So this is fun last week or 2 weeks ago. Yes. So we just order our food. Order sa isang food. Tangan na to tong food eh. Di pag-order sa inyo. Di para maluto. So right now is nakuha kami sa pagkaon. Ito guys, pagkaon. So this is mga serve. Yes. So we have a lunch here at 360 na ngaon. Kaya malagi ito. Celebration niya. Kanang sorry-sorry lang po. Lagi mo sila kasoroy diri. So ako lang sa sila kisoroy diri. So nagawa kami sa mong food. Magkiyang ka na. So ayun diri guys. Nagkaya diri sa 360 Tuburan. Okay. Blow the candle. Blow the candle. Thank you. Balik Happy birthday. Video. Gusto ko ka dito bigsa nga birthday niyo. Tingnan ka nga birthday niyo. Ano yun man? Pwede ito ang birthday. Ako maging na ako na, hindi ka Wala. Kung ito, yung kanya siya, libre ang usang. Yung mga white cake. Yes guys, so muna may pangaon guys, so okay ra kaay diri sa unwind guys. Kina mo balik-balik with diri sa Kuan 360 guys. Ganahan ko sa diri kay ilang food lami rasat.
So if you have time to visit here at the 360 restaurant, you can visit here anytime you want. But then I will not advise you to come here at night because the road is very, very difficult. Okay, so guys, kapit na mag-uwi. May problema sa mangyayari. Okay, isa mag-picture, kami lang yung may problema. So, isa pa. Okay, $306. Sorry, may at may kami upat. Pare sa pa. Parang siya bro. Ano to forma rin? Itong sana hindi makita ang handle ba? Dali, naman diri lingkuran na diri. Naman lingkuran na diri ko. Yo, lingkuran. Yo, lingkuran. Well, for today's video, nadin mi din sa akong parinti di ay. So kani akong parinti is dali diri sa Lamintak Medellin. Ya kani akong parinti sa bata pa ni siya, hilig na gyud siya negosyo. Estudyante pa ni siya sa Kuan CTS. Kaya ngiyang gikuhaan ni is radio telephone operator. Oh, diba? So karon, nasugod na siya pamalita og yuta sa una so nakatrabaho siya. Palitay siya yuta. So kanina ron mi sa Lamintak Medellin. So ang iyang mga anak nagpahuman niya eskwela sa negosyo. Ang iyang negosyo sa una is sari-sari ra yun. Diba? Kaya karon successful na yun kayo siya sa kapamilya nila ba. Kaya yung mga isuon is kuan man ka na. Pilman ganahan og negosyo. So iyang gipalit ang kanang bahay siya ang kuan. Gipalit niya tanan. So maon siya karon. So ang iyang yuta diri total tanan da siya mga isuon is 6,000 square meter. So ang iyang plano kay negosyante man siya, business minded man siya. So ang iyang edad mga kuan naman senior citizen. So mao ni ang iyahang
nakuha siya ang yuta, o diba? Naa siya, nag-abang siyang yuta, kapit-pit. O diba? So ang abang, nag-abang niya siya. So ilang bayara dito. Gusto mo. Pagkahumpan, kani, ilahapot niya. So, sa taas, na nag-abang abuti. Sa silong, iyahaning tindahan tanan. So supplier niya siya. So mao niya siya. Diba? O, nakatukod siya o isa ka commercial building. Diba bong? So sa kagugihan na ingon ana siya kagugihan. So mo na kana iyahapod na ikan dito padong diri niya. So ang nagmanis na nga ni iyang anak. Okay. So mostly sa mga tinda niya diri is mga sari-sari na mga basic credit kaay. Bugas, soft drink, shampoo. Oh. Nagsiyap ko, nakinda ko siya. Hindi nga lang ko ni iyaha. Naninda lang ako siya putas. Sagdan ko na siya. Successful na siya as a businesswoman. Pero naninda lang ako siya. Naay kamuti, naay sagi, pipino, grapes. Mamani siya. Diba na anak mo yan kasi siya? Diba? So, din mo ma-imagine. So, very inspiring kanyang story.